Manager, we have Attorney Arnel Lapore on the line. Attorney, how are you? Good morning. Good morning, Action Art. Kag sa ating mga viewers, listeners, good morning. Thank you so much for the time, Attorney. First and foremost, unahon ko lang, may ara gali ka mo daw nag-present sa kay former Governor Lito Cosculluela. Nga siya man ang karon nagaserbi nga consultant sa province. Angot sini nga update, Attorney, ano ang nagkalanabo dito, sir? He's quite appreciative sa presentation sa Primelectric, no? Mm-hmm. Actually, duwa dali kaugna, no? Okay. Ang first, ang technical presentation, Mm-hmm. kag ang financial, no? Napaathag dito sa Primelectric ang plano kung in kaso madayon din man ng JVA kung ano ang kinaundan sang capital expenditures ni investment ng ibutang ni Primelectric o ni NEPSI Okay. sa CENECO. Aha. So, hindi lahat kini sa isa anong mapaduan sini kagkan ano ang pagbutang sa mga infusion sang capital investment. Okay. Na mangin sa rehabilitation program ni NEPSI sa sulod sang 5 ka tuig, no? Mhm. So ang bulk sini amo ang first year. Okay. Ang mga plano sa nubo sang system loss ag madamo pa nga mga aspeto sang operations, no? Okay. Kaya daw concern gid si gobernador na matan-aw kung anong direksyon kung ikamas ma-take over na ang NEPSI sa CENECO. I see. Now, so with this meeting, mabalaan ta ni Guro, kay ti sigurado ma-discuss mo ni sila ni Gov, no? Kabalo naman kita, obviously, ang province and the other LGUs sa idalom sa CENECO franchise, naga-support man niya mo, actually, nag-campaign gan sila para sa JVA, di ba, Attorney? Yes, matuwa din na, no? Kag overwhelming na mga support sa bigog franchise area, mga LGUs, kalakip na diri ang, of course, ang Bacolod City. Mm-hmm. Nga mo ang sentro sa growth. No? Nagkakaupo din ang talisay kag sila. Yes, sir. Ang dako nga pag-huswag ng Bacolod nga pinanglanon gid sa enerhiya bilang ka-partner niya. Aha. Sir, i-check ko lang kay inanabasahan ko actually kahapon nga may ara do investigation nga pati gayunon one of the department tira o section sa CENECO, especially sa disconnection nga section daw ang head do gina-investigate because of the malpractice kay I don't know ano kung matuod ni nga daw abogado sa una sang cure kuno do may ara problema sa balayran niya pero do ay ginutdan. Ayun, nakita ta sa ating mga kay may-ara na tawag na individual profile ang ating mga consumer kita, no? Individual may-ara kita sila. So makita mo ang history sa imong billing. Okay. Kag ang history sa imong payment. No? So nakita ta ang account ni Attorney Gurgunyo, anum ka bulan nga wala kabayad. Wala ka ma-disconnect. So, local disturbing katama. Okay. And the president sang union, no, ang ginakilala nila nga presidente, si Pilga, 3 ka bulan, wala ma-disconnect. No? So, well, we understand that, nga hindi man malayo, si Miss Montaner, anay presidente sang cure, no? Sa ni Pilga, no? So, kung ginaduso nila. Yes. But this is not about this. This is about how we treat people, how we give special favor. In malikod sa aton bisan diri sa opisina, mo ka kadto di gayo mga ariglo kung hindi ka makasarap magbayad, no? Yes, sir. And we don't really listen to the claimor, no? And we have to execute promissory note. Okay. Tagaan sang payment arrangement. We're not that hard sa sila. Kaya sa kapigaduhan ng blaso. Gani man. Provided yung lang komplikasyon. Okay, natanaw kita ng collection efficiency. Isa ng mga parameters na ginagamit ni Nea pag-gauge siya sa performance ni CENECO.
So, kung buo ang imong collection efficiency, that means mabuo ang imong cash. Aha. Kung mabuo cash mo, hindi mabudlayan ka magbayad sa imong supplier. Aha. So, these are the very Ah. Mhm. Ah, tagaan pa naman ng individual subong nga mga empleyado sa okay. form na request sila nga i-declare nila kung kasi o ngalan ng ila account subong Mhm. ginaistaran, Mhm. no? Para mabalanta ko na no ang status ng kada account siningaton ng mga empleyado diri Aha. kung bala sila compliant man, no? Tuod din na we should be the model Mhm. sa aton ng mga consumers na kita bayad sa Okay. aton man nga bill on Ah. time. No, Aha. pag ginaaha ko man gani, mas mismo mga membro sa aton nga mga union, Mm. that would be a good example. If we are eager to disconnect, Yes. those who did not, we should be able also to impose such discipline to ourselves. Mhm. Bisan gani ang board of director action out, Yes, hindi Atty. nakapadalagan, it will not be qualified if they have past due account. Mhm. Pwede nila yung file sila sa ilang candidacy. If they have a past due account, Aha. they cannot qualify as a board of directors. Mhm. Mhm. Ay. Kami niya, anum kabilan. Although nabayaran naman yung attorney Goodwin, no? Aha. Hindi sila. But I cannot just imagine na nagpabili na siya Mm. na disconnected. I mean, Okay. undisconnected. Aha. Aha. Medyo lawig na, sir. I mean, this happened mga pila ka tuig o kung I recently think lang? the payment was just made last July 25. Ah, okay. So, you work back. Mm. So, alam mo yun, July, June, Mayo, no? Mm. Ito, kita, nasala lang kapag 1 month pa lang. Aha. O, bisitahan ka na dahil sa disconnector, no? Okay. May iba na galing nga nag-reklamo sa akin, katapo man sa media. Ah. Gayo mga tawa nga, hindi lang alay sabi, nagbabayad ko sa Gcash, pati very determined na natin na disconnector na ma-auto-decoyas mo. Bayad ka lang ito kung mabayad. So, something like that pala. Yes. Sometimes Yes. really, Mm. we do listen, isang ako din subong. Kahit natin kita sa mga special arrangement kung kita financially or economically may mga like may mga nahulaan patyan, we do listen also and make some arrangement. Yes, yes. Okay. Now, i-last na lang, no, attorney, no, kahit hindi malikawan kapon do nag-press con sila, as they are still questioning on the plebiscite nga ti sa nabalaan na to na schedule will be on buwas naman, no? Buwas naman and Sunday. Although nga ti ang ginahimo niyo it is in accordance with the approval masang naya sila kung ano pabalik-balik ni perming istorya, but do you have any reaction to this, attorney? This is the mandate and we have to follow and we still urge everyone, no, to please go out and participate sa sining ikaiwatan. Aha. Ang wala makaboto. And you can use proxy. So long as follow some guidelines, it would be acceptable sa ating mga presinto. Aha. So, it's a legitimate, legal, proper exercise of your right as a member consumer. Yes. And ang ginaklaim din sa mga other party anti-JVA nga this is an illegal process, may ara maguro proper forum kag venues na nga pwede nila to dalon ang ila concern, di ba, attorney? Yes, oo. It can be tested in the right time at the right forum. Aha. Sige. Gusto ginagawa. On that note, attorney, nice talking to you. Thank you for having you this morning. Kag salamat gid sa tanan dira nga mga kuan ninyo. Tiyempo nga gilahatag permis Action Radio Bacolod, sir. Thank you, man, Action Art. Good morning. Good luck sa
Action Hotline. Ang acting general manager ng Central Negros Electric Cooperative or CENECO, si Attorney Arnel Lapore. No, ilang taon ta niya. With your respect to the other group, the anti-JVA, kasiling tiyabo ni mga proseso and they are still they continue to question the legality and the process of that. Siling kuti may proper venue ba na, no? Ilang taon ta? Because at the end of the day, hindi niya maseto